Sumainyo ang Panginoon. At sumayon Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Aturi sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinasabi ni Juan Bautista sa kanyang pangangaral, darating na kasunod ko ang isang makapangyarihan kay sa akin. Ni hindi ako karapat dapat maggalag ng tali ng kanyang mga panyapak binibinyagan ko kayo sa tubig, ngunit bibinyagan niya kayo sa Espiritu, sa, sa spirito Santo. Hindi nagluwad, dumating si Jesus mula sa Nazareth, Galilea, at siya'y bininyagan ni Juan sa Ilog, Jordan. Pagkaahong pagkaahon ni Jesus sa tubig ay nakita niyang nabuksan ang kalangitan at bumababa sa kanya ang espiritu na gaya ng isang kalapati at isang tinig ang nagmula sa langit. Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Inupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Matapos po ang pagdiriwang natin kahapon ng ipipanya o ang pagpapakita ng Panginoon, ngayon ay fast forward tayo after 30 years. So ngayon po ay pinagdiriwang natin ang kapisahan ng pagbibinyag kay Heso Kristo ni Juan Bautista doon sa Ilog Jordan. Gaya ng narinig natin sa ating Ibanghelyo, ibinapakilala na ni Juan Bautista na parating ang susunod sa kanya, samantalang siya po ay nagbibinyag sa tubig, pero ang darating na kasunod niya ay magbibinyag sa Espiritu Santo. At ito yung hudyat po ng pagsisimula ng tinatawag na public ministry ni Heso Kristo yung kanya pong mga gawain na pagpapahayag ng mabuting balita, pagpapagaling sa mga may sakit, bubuhayin ng mga patay, at lalo tigin yung maipakilala ang Diyos sa tao at yung kung sino si Kristo sa sa kanyang mga gawain na magpapatunay na siya nga ang Mesiyas. At dito po sa Ebanghelyo, narinig natin ang mismong tinig no, na nagsasabing, Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Kudyat ng kanya pong misyon. Kung maalala niyo po, bago ang tagpong ito, nang mag-attend sila ng ng kasalan sa kana no, at nag-request si Maria na tumulong ang sinabi niya, hindi pa ito ang panahon na para ipahayag ang pag ng Diyos. Pero ginawa niya yun, pero ngayon po ay opisyal, para, no, isang opisyal na gawain na ipinagkakaloob at ipinaalam sa, no, sa lahat kung ano ba ang kapangyarihan o authority na mayroon si Jesus para gawin ang lahat ng ito. Ngayon, narinig natin na hindi lang siya ordinaryong uh, misyonero, hindi lang siya kung sino man na mga propeta, kundi siya po ang kahalugod-lugod na anak at minamahal ng Diyos. Nawa po sa... Pagdiriwang natin ito, mapaalalahanan din ng bawat isa sa atin. Lahat naman po tayo ay nabinyagan na. Kung hindi man nung sanggol, may mga ilan sa atin nabinyagan sa medyo may hustong edad na. Pero lahat po tayo ay bininyagan at tumanggap ng Espiritu Santo na nagpapaalala din sa atin ng ating bahagi sa pagkapari, pagkahari at pagiging propeta ni Jesus na dapat nating ginagampanan ang ating mga misyon. Hindi lang tayo ginawang uh, bininyagan bilang Kristiyano o Katoliko sa pangalan lang, kundi tayo po ang tumanggap nito ay may, ka may kaakiban na misyon na dapat nating matagal ng sinimulan. Ano po, no? Ano nga, nasimulan na natin ang mga gawain na ginawa ni Jesus na dapat nating ipinagpapatuloy. Piniyayaan tayo ng sapat na lakas o grasya para gawin ito. Kahit na tumanda na tayo, hindi tayo po pwedeng walang ginagawa. Dahil ang isang binyagang krisyano ay hindi dapat nakatunganga, hindi dapat tamad, hindi dapat naghihintay lang, kundi kumikilos at andang tumugon sa mga hamon kaakibat ng misyon na maipakilala ang Panginoon sa lahat ng ating maaabot, lalo tigin sa inyo pong mga pamilya. Kaya Ilingin natin sa Panginoon ang grasya na magkaroon tayo ng tibay, ng dibdib, kas ng loob at tapang para magsalita tungkol sa salita ng Diyos. Amen.